Hello! Hello! May special guest kami today. Ladies and gentlemen, Mr. Eric Buhay. Nakita natin siya sa TV lately, diba? Oo, ang sige! Proud na proud yung kapatid! Hindi naman masyado! Oo, nakatid pala ako! The next day, parate siya. Ay, kapatid ko ni Eric Buhay! Hindi nakita ni Buhay ako sa TV. Eto, yun pala panood. Eto, oh! Pinigyan mo muna sila ng, ano, ng history. He was born on April 12, 1970. Before me, him, and then my ate. Ate Sheila, si ate ko pong sing-sing. Tapos ako yung bunso. Kasi yung mga millennials, hindi na siya nakabutan. Truth! Yung panahon kasi ni... Panahon talaga ni Kuya. Parang ang layo naman ang panahon ko. Oo nga. Pero yung mga kaedad namin, tsaka yung mga mas matanda sa amin, yung sinabing Eric Buhay. Oo. Eric Buhay, mas napasko po siya, no? Ang dami humingi sa akin yung trunks nito. Pero yung mga millennials nga kasi, nasa school na lang nila natutunan yung golden age of sports sa Pilipinas. Sa video clip, siya yung may club. Kumanta ka rin ng Kuya Eric na, Manila, Manila. Mga 2 weeks yun nasa utak niya. Oh my God! MSS, talagang family achievers kasi kami. Sports and showbiz. Mat na kung love. Wala ko sa kaya top nacho sa bar. Inabas niyo yung mga bangkong tiyaangat namin kasi kanya-kanya kami angat ng bangkong. Wala ko sa nanay ko. Siya ako sa lungs. Payeta-payeta ko. Kukumain niya ako. Dalawang subo lang. Parang mga manok lang. Patukat-tukat lang. Pag-inahin lang. And then may nag-recommend mag-swimming na. Kaya inahatid subo pa pa. Saan ka inahatid subo? Kala ko sa dagat. Hindi, wala. Iba yung panento niya eh. Hindi, ganun ka naman nasa tabi yung landaga. Nag-aaral naman siya. Kaya mo sa law school, parati siya tinatanong. Kung may swimming pool kayo. Wala kami swimming pool talaga sa bahay. Konting tumbling lang nasa dagat makamit. Dati na lang yun pa. Ngayon, ang tawag ni nanay ko doon, tae-tae beach. 7 years old ako nung nag-learn to swim. Nagkasakit ako. Dapat magko-continue ako ng advanced swimming. After nung 9, sabi ni mami mag-try out ako sa varsity na lasa. Si daddy, okay lang. Pero si mami, very insistent. Mahirap tanggihan yung nanay namin. Nangaabangan ka, hanapin ka. Natatago ko doon. Makampihan ng mga lolo't lola. Walang talent na parang natural. Oo. Pinabayaan sa may buwan. So pag pinipilit pa na sila, okay lang yun. Ganun yun, adi ha. Ibig sabihin, may kinahihinat lang. Talagang mothers know best. Yeah. I used to hold 9 out of the 14 national records. 9 of 12. So, ano yung backstroke, freestyle, breaststroke, butterfly? Ano yung ganun? Dog pile. Breaststroke! Laman. Palms out. Facing. Paglampas ng shoulders. High elbow. And then, para ka magdadasa. Kasi yung iba ganyan, di pa ganyan. Yung iba si ganyan. Ang manamin yun! Sara yung mga iba? Tala. Oo, tala. Butterfly, doon galing sa harap. Tapos hindi naman magtatouch. Palagi balikat lang talaga. Parang keyhole. Keyhole, and then push back. Butterfly. Butterfly. Introduce mo na lang yun. Ito po ang aking magandang asawa. Kahit sa isang asawa. Mamalamang. Si Aileen Ermita Buha. Yay! Baba! Nakainom ka na lang ng tubig sa pool. Yak ka dito eh! Yak! Nainom ay ihi mo. Sana ko ang ihi niya. Oo. Hanggang ngayon. Natatandaan ko nung bata kami. Diba sabi niya ang kain lang doon niya nun onte-onte. Kasagsagan ng training niya. Lahat kami hati sa isang manok. Sabi siya sa isang manok. So, tingin ka na naman. Kumakain siya ba? Ang dami niyang ulam.
Oo, totoo yun. Kung bumapasok ako sa Lasal, dalawa yung bag ko. Mm-hmm. Isa puro pagkain, isa yung mga libro. Mm-hmm. Parang limang Tupperware naman. Parati namin baon. Barbecue dun sa kanto ng digman. Bakit sa kanya Tupperware yung sa'yo? Lumang lalagyan ng ice cream. Pero noon na nag-umpisa kami, puso yun yung mga nylon. Yung Maui and Sons. Yung mga kaedad natin, alam yung Maui and Sons. Bota! Bota! Ganaman, mura lang yun. Tapos meron akong panlaban na swimsuit. Yun yung mahal. May speedo, speedo. Na. May speedo naman ha, sobra ka. Diba? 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 Pero ano yun? Tapos Makati! Lalo mo yung gaganoy ng gini. Di ba nalagyan daw ng alcohol? Huh? Hydrogen peroxide, 1/5. Tapos 4/5 alcohol. Dadrop mo lang siya isa, dalawang drops sa bawat santay. Pag gano'n mo, bigyan mo rin yung... Parang may bubble. Ikaw, paano ka magtanggal dati ng tubig? Ako kasi ang jumpe. Yun yung talagang yan. Naging parte na siya ng utak ko. Nagtatanong ka pa. Oo! Oh, oh, sabi ko, totoo ba yan? Isa ginagano? Pag bago yung competition, di ba nagpapatubo ka muna? Saka mag-ahit the day before. So shame, hindi wax. Brazilian nga, hindi competition ako. Swimsuit part, hindi na yun kasi naka-swimsuit. Okay. Pero kilikili, kile yun. Bakit? Nakakapagalihira lang sa kanya kilay. Feeling mo, parang mag-angkat. Diba, after 2 days, makati ka na. Makati na kilikili mo. Pag naka-swim cap ka, pwede hindi ka mag-ahit. Pag-upit ka lang. Kung wala na swim cap, pakal mo. Kasi sa swimming, di ba, mayroon pace clock, yung malaking relos. Every time na tumapat ako doon, sinisilip ko ganun. Nabibilang ko ano yung lamay ko. So yun yung iniisip mo. Tapos ko na lang itong... Ako ganun ako sa tingin. Ang ginagawa ko si Batman. Matapos mo lang. Oo. Oh, oh. Hindi. Nabato na ako ng coach doon. Binato ako ng sinisilip. Oh no! Kaso lang mo lang. Pag mabagal ka mag-turn, papaloyin ka ng kickboard. Kaya okay lang yung pinapalo. Kanino ka mas takot? Sa coach mo o kay Mother Earth? Ay, Mami. Oo. Pag-uli ka na. 93 after Singapore SEA Games, 1993. Ilang best kayo Olympics? Dalawa, 88 at 92. 88, Seoul, Korea, tapos 92, Barcelona. Mm. Nag-let go. Nung swimmer ako, 159 pounds. Wow. Oh my God, malapit na ako. Malapit na ako maging swimmer. Diyos ko, hindi ko na matandaan kung kailan huling 28 ang bewang ko, grade 7. Almost 2 years, 250 pounds. Yun ang pinakamabigat ko. Mabigat ko. Bakit nga? Dalawang bagay. Una, nung swimmer ako, 10,000 calories a day. Huh? What? Kaya ang kain ko nun, 9 times a day. Pangalawa, swimming all aral, ganun lang eh. So nung nag-retire na ako, 9 times a day din ako kumain. Kumain kami sa Shakey's, tigit-tigis ang pizza. Kaya nung pinapaslice niyo pa yung pizza? Oo. Isang buo. Nirap mo na ng 28 yung waistline niya, parang 9 lang yung waistline ko kasi nagutom ako, kinain na lang. Meron ako kaibigan na nakita ko dyan sa BGC, tapos sa kinadilip niya, patingin ko sa kanya. Yung high school kami, ganoon pa rin yung tsura niya. So ginawa ko, ay ko babalik ako bukas ha, bibili ako ng bisikleta. Yung bike shop mo. Akala ko, pag mahal yung bike, matulid ka na. Wala pala yung sa bisikleta, nasa pangangatawan mo pala. So, from 9 times, ilan na lang yung kain mo? Steamed chicken or grilled chicken, brown rice, 4 meals. What? Pero nagsiswimming ka pa rin. No. Kaya lang. May pool na siya. May swimming pool na. Nakakaangat-angat na siya sa buhay. Naalala ko, nung pumayat-payat na siya, parang may birthday dinner kami. Ricky Martin na, nung si Ricky Martin. Medyo siya, pero yabang kamon.
nakagawa ka ba nung goggles na may grado? Ngayon, meron. Dati wala. Ang tawag namin doon Swedish eh. Binubuo mo pa siya. Para swak na swak. Para kahit wala yung goma, pinindot mo yung lens. Bilyago. Games 1991. Noon kasi swimming trunks, parang siyang crumpled na jarry. So, kailangan ibabad mo. Pag nababad mo na, tsaka mo na siya maisusot pag si-stretch siya. Tapos technically, dapat 8 times mo lang siya masusuot. Siguro yung kay Leo, sobra na sa 8. Noon, backstroke siya eh. So, siya yung unang tatalang sa tubig. So, pag-upad niya ng jarry pants, biyak na tagal. Meron akong extra, pinahirap ko sa kanya. Doon siya nagpalit sa aramis. Doon siya nagpalit. Oh, siya nakatakal. Okay. Ay, hindi pwedeng boka lang. Eh, coach naman, eh, dahil baka magkabite. Sa mother, tsaka si father, grabe yung tiyaga sa kanya. Tapos sabi ko nga natin, parang, paano mo gusto ko na mag-swimming? Sabi nga nalang, pagod na ako, anak. Nag-aral ka na lang. Di ba nag-states ka? Graduate yan. Oh, sa Saudi University, Philadelphia. Oh. Kaya din linatanong ko, bakit ma-English ko yung Eric? Paano? English? Oh yeah, that's right. I can see that. I can see that now. You have proven it. Okay, kung proud ito. I can English a little because I graduated in Diliman lang naman. University of the Philippines. Pero ano? Philadelphia. Ang bawa ko ng English na lima lang sa amin. Yeah. What? Huh? Great? Really? First time ko nandun, sabi sa akin ng American. This is my friend, Camille. What's your name? Eric, sabi niya, hey, see you later. Dito malimut ako. So, bakit ko sinabi, see you later? Are we going to meet him later? Si Mami, maganda kwento. Dahil siya, 1, 2, 1, 5. Please deposit $2.50. Alam niya, saan ko pupunta? Lipas ako bilang talihan. You dial, please deposit $2. Bakit pare-pareho? Alam nila kung saan ako pupunta. Pag lumang yung bata, pag ako ni Coach. Tama ka doon. Ganun nga sila, tama, star. Pero makwento ko na, may pumunta sa ang bahay, producer. Tapos, inaalok siya, mag-arista, pelikula. Nanay niya, si Nora Uno. Siyempre na naman si Vilma, isa yun. Di ba? Ayaw niya. Eh, nandun ako sa gilid sa misala. Umiiyak akong gano'n. Sana mapansin ako. Nakapagayog ka. Oo, pero hindi naman ako mag-swimming kahit pa paano. Dinedma ako. Kung nagkataon, para Robin Padilla. Richard Gomez. Si Richard Gomez gaganyan ako sa akin. Oo. Palibhasa lalaki, TV show. Pero hindi ako natural sa camera na magpapatawa. Nako-conscious ako. Pag walang camera, okay lang. Siguro din ang gano'n sa camera natin. Nako-conscious. Siya hindi. Pure foods. Oh, kaga. Lahat ng klase kaga. Harap, patagilid, pagganya, pagganya. Lahat ng klase kaga, gagawin mo. What? Ka! Kasi magbubusog. Teka ka, 10,000 calories ka nga. Kami nga, veggie eh. Veggie na ka nga. Oh, buti ka nga, hot food. Kanin, toyo. Oh, oh. Hindi pa namin inuwa. Ay, wait. Iba na natin yung medal. Yan. May binugyan sa ibabaw. Yun yung medal. Totoong gold. Totoong gold coin na naka-enclose or clear. Ang swerte nun. Sa lahat ng mga nag-knockout sa bahay namin, dahil ilang beses kami nanokan. Siya yung pinakamaswerte. Congratulations sa bagong ngipin. Sana ipinayaman mo yung ninakaw sa pamamahay namin. Dati kasi parating manukol ng tatay namin na nag-knockout. Nagkinayin natin ng coke. Baka naman ko. Nakapula pa naman to. Namin dating swatch. Diyan kayong mga troll. Gift-gate. Gift-gate. Hindi lang ako natupak. Pero ngayon talaga ko yun. Kasi nung law school, goal niya na hindi na siya maging kapatid ni Eric Buhaki. Ikaw na ang kapatid ni Camille Buhaki. Yes! Yeah. Sarot sa mga followers na natin. Dati kasi marami kami sa grupo. Pahirap ng training. Natira kami dalawa na.
nung training na kami papunta sa Olympics 92, si Akiko naman pasok ng school sa States. So na nag-aaral siya, pareho yung swimming pool na. Yun, pag-weekend. Banding-banding kayo. Yun yung kapatid na matangos ang ilong. Kailangan mag-aral, kailangan mag-training, at kailangan pagdating ng laban, buon-buon. Kailangan mo, kahit madali mo yan, kasi napag-aaralan naman yun. Kung anong tuloy, kung anong bilis, pag-aaralan yan. Lahat yan, may technique. Pag nag-research ka ng mga kalaban mo, Google-Google mo na. Lalo kami noon, Mami. Jesus. Ang galing ng nanay ko. Kung gusto mong maging Olympian, bago ako narating sa Olympics, Southeast Asia, lulukso pa ng Asia. Tsaka ka pala makakapasok. Iyan Olympic rings. Five, wow! Original five continents. Kaya yung five rings. So yung setup ng Olympics. Ano pala? So from each, tsaka may time na kailangan mo kuha. Ang standard, top 50 in the world. Kailangan mo ang loob. Kailangan mag-train. Kailangan mag-aral pa rin. Dahil ang swimming, hindi hagaan. Ako, nag-retire ako 23. Ngayon, sabihin na natin, 25. Speaking of edad, mag 50 years old na to. Happy birthday! Maraming salamat sa aking kuya na medyo walang choice na mag-guest dito. So kung gusto nyo mga katulad pang ganito na videos, baka meron pang pwedeng ireto sa atin si kuya na ma-interview namin. Mag-request kayo, like at subscribe, at mag-comment kayo. Pero dapat, positive lang! Bye-bye!